Ayan guys, luto na ang ating sariling version ng buttered shrimp. At dahil nga po may outing kami, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko niluto ng simple at masarap ang mga hipon na yan. Alisin na po natin yung ating hipon. Alisin natin yung matulis sa nguso. Pwede rin pong alisin yung ilang mga paa niya para magandang tingnan sa pagluto. At para po sa mga ingredients ng ating lulutuin, 1 1/2 kilos of shrimps in regular size, 1 onion, 3 cloves of garlic, butter, 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon of sugar, seasoning, oyster sauce at Sprite. Habang piniprepare po natin yung mga sangkap bago natin lutuin, i-marinate or ibabad po natin siyang saglit sa ating Sprite para mas tumagos na po ang kanyang lasa. Dahil 1 kilot kalahati yan, lagyan po natin ng 3 cup na Sprite pambabad. Tapos mamaya na rin ang pangsabaw natin. Haluin po natin para magsama po yung yung ating soft drinks, yung ating Sprite. Tumagos na sa kanya. Lulutuin na po natin yung aking sariling version ng buttered shrimp. Lagay na po natin yung 1 buong butter kasi 1 kilot kalahati po yun. Inubos ko po yung 1 butter para masarap. Lagay po natin yung ating sibuyas. Lagyan na rin po natin ang ating bawang. Mas maraming bawang, mas masarap po yan. Pag medyo brown na po yung ating bawang, lagay na po natin yung ating hipon. At haluin po natin hanggang mag yellow or orange ang kulay ng ating hipon.
Lagyan po natin ng konting asin lang. Lagyan po natin ang ating paminta. Konting asukal. At yung ating dagdag na pampalasa. At haluin po ulit. Ayan po, hayaan po natin siyang kumulo lang ng kumulo para tumagos pa po talaga yung lasa niya sa hipon. Ayan po, luto na po ang ating sariling version ng ating buttered chicken. Shrimp. Buttered shrimp. Ayan guys, luto na ang ating sariling version ng buttered shrimp. Pwede na po siyang hanguin at ihain. Mas mainit, mas masarap, mas maganda.